Arestado ang isang 19 anyos na binata matapos itong manutok at magpaputok ng baril sa Zone 6, Barangay Poblasyon, Lawak, Pangasinan. Ayon sa pulisya, personal na nagtungo sa istasyon ang dalawang biktima edad 23 at 25 anyos na residente ng Barangay Kabulalaan upang idulog ang naganap na pamamaril. Base sa investigasyon ng pulisya, binabagtas ng dalawang biktima ang kalsada sa nasabing lugar nang harangin umano sila ng sospek at saka umano sila binato ng kaldero. Tinangka umano nilang tumakas ngunit hinarang umano sila ng kapatid ng sospek. Ilang sandali pa, bumalik umano ang sospek sa kanilang bahay at nang lumabas, armado na ito ng baril. Tinutukan umano ng sospek ang mga biktima. Agad kumaripas ng takbo ang isang biktima at pinaputukan ito ng baril. Mabuti na lang umano at hindi ito natamaan. Napag-alaman din na ang mga sangkot sa insidente ay magkakamag-anak. Dating alitan ang nakikitang dahilan ng pulisya sa nangyaring insidente. Ang una pong nangyari dyan, may previous po na alitan sila. Nung nakaraang buwan pa, nung nagkita sila, doon na po ulit nabuhay yung alitan nila. Yung oras din po na yon, nagtungo po sila dito sa impilan ng kapulisan dito sa Lawak at agad naman po kami nagresponde. Nag-request po kami sa RCSU Region 1 ng firearm verification pero ito po ay hindi po rehistrado. Pero nagkaayos naman po sila dito sa himpilan ng pulisya na hindi na magsasampa ng kaso yung mga biktima. Ngunit ganun pa man sir, kinasuhan namin siya sa illegal possession of firearms 10591 through police response po. Agad na inaresto ang sospek at kusang isinuko ang hindi lisensyadong 9mm na baril. Nakarecover naman ang pulisya ng isang basyon ng bala sa crime scene. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Hindi na rin nagbigay ng pahayag ang mga biktima. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act 10591 o illegal possession of firearms. Lalong-lalo na po sa mga kabataan ngayon na huwag idaan sa init ng ulo lahat. Tapos pag-isipan muna bago gumawa ng hakbang kung ito pa ay nakakasama o ito ay nakakabuti. Siguraduhin po lang po natin na kung may hawak man tayong baril, siguraduhin po natin na lisensyado po ito at huwag po nating gamitin sa masama. Lester Narag, Balitang, Solid North.